So, pupunta kami ng Taiwan. Ano ba ako pagtawanan? Nahiya na nga ako sa dami tao. Oo. Oo. Ay ka naman dyan. Hindi. QC. First time. Bastos ka. Ay, bakit? Yes, okay. Ito na. Nakapag-check-in na kami. Yeah. Okay. After na to, kakain muna kami. Then, fill up muna pala kami ng form for the immigration para mamaya hindi na kami makipagsabayan sa mga tao. Papasok na lang kami. So, yan. Wala na akong maleta kasi chinek-in na nga. And yung maleta ko lang yung chinek-in. So, yan. So, dito kami sa Max. Dito kami magdi-dinner and kakatapos lang namin mag-order ng dinner namin. Ngayon, nag-fill up na kami ng immigration card. Actually, ang dami namin kinuha. Mga 6. Sakaling magkamali kami. Kasi, tulad niyan, hindi ko alam. Nagkaiba kasi yung address na nakalagay sa dalawang ID ko. Tapos di ko alam yung flight number and yung airline ticket number. Plus, yung address abroad. Ano pa siya? Wala pa siya. Ayun lang. So, tapos na kami sa immigration. Andito kami sa Starbucks. And, grabe yung sa immigration. Ang judgmental nila. Charot. Alam ko naman ginagawa lang nila yung trabaho nila. Yung trabaho talaga nila, tignan yung mukha. Ay, ito mukha tong mukhang di babalik ng Pilipinas to. Mukhang nangangailangan to. Ito pong kasama ko. Ayan, si Mama Lik. Ano ba? Ayan, si Mama Lik. Pinalabas pa yung company ID niya. Actually, yung sa akin, parang wala. Kasi ngayon, parang ang tagal nang walang tatak yung passport ko. Alam mo na ha. Kasalanan mo to. Charot. So, kamusta ka naman? Ano to? Rosalie! Okay naman. Di wala pa nga yung tanong. Ay, wala pa. Sabi mo, kamusta ka naman? Tanga mo. Nakalimutan mo agad. So, how do you feel? I didn't feel any pressure. Charet. Sinwaling! Kung pwede lang Excuse me, hindi nga ako pinipawisan. Kailangan pagpawisan para Oo, pagkabado ka Ay, hindi. Delayed ang flight namin ng 1 hour. Tama ba? Ngayon, dito kami. Taman charge lang. Kulit naman ito. So, sa wakas, anong oras na? Pakita mo anong oras na. Ang tagal. So, ayan na. 11:44. Ang tagal. 2 hours later. Antayin mo. Papasok na lang yun eh. Anyway. Ayan, nakaupo na kami. Dito na kami. Ang sunod naming pagsubok is yung makalagpas kami ng immigration ulit. Ganon. I-check mo lang. Tingnan mo, para pang may bubong sa... Ang daming drama nito. Selfie na nga siya. Ano yan? Ang tagal ng pinapakita. Oh. Ano meron dyan? Picture niya versus picture ko. Solo. Group. Uy, no. And it's 2:19. Kakadating lang namin sa Taiwan. Oo nga eh. Grabe. Tapos parang siguro mga last 10 minutes tsaka ako nakita na yung form, yung arrival card.
So, medyo nagmamadali pa kami pa-land na. Ewan ko ba, kasi kala ko iaabot pa nila yun, gano'n. So, yun na nga, ngayon, papunta kami sa immigration. Immigration na ba kagad yun? Then, kukunin yung gamit. Hindi ko alam kung ano dun mauuna. And medyo kinakabahan na naman ako. Ngayon ko lang na-appreciate na yung kapag bata ka, nagta-travel ka, automatic pwede ka, gano'n. Eh ngayon, kaka-graduate ko lang. So, akala talaga nila. Dito na ako magtatrabaho or something. So, ayun, mamaya ulit, mag-video ako. So, ayun, andito na kami sa tour bus. Ayun si Mama Leg. Sinisilip niya kung nalagay ba yung gamit namin dun sa baba. So, actually, sinadya ko na bilisan yung movements ko para makapasok. Para dito ako sa harap. And para pagdating dun sa makapag-ikot-ikot agad, yun yung tip sa akin ng lola at mama ko. Hello, tayo ka lang. Asa na? So, ayun nga. Dito na kami sa hotel. Galas 4 na. Tama ba? Oo, galas 4 na. Ano ba yan? Di, minsan. Oh, ayan. So, ayusin lang namin ang aming outfit tomorrow. Kasi kailangan namin bumangon ng 7:30 para kumain. Tapos, mag-makeup. And ang call time is 10 kasi nga sobrang late na. Pero lalabas muna kami kasi kailangan namin ng clear umbrella. Pupunta muna kami sa 7-Eleven. Sana di kami maligaw. Tapos paano pag di umulan? Okay. Good morning! So, oh my gosh. Dito na namin at dami namin pupuntahan park. So ngayon, mga 8:30 na. Magbe-makeup lang kami. Kakain. Pupunta na ng 7-Eleven. Call time namin 10. Puyat pa kami. So, mamaya na lang. So, ayan. Tapos kami mag-breakfast. And papunta kami sa Family Mart. Which is sa tapat lang nung restaurant nung hotel. Bibili kami ng clear umbrella kasi sabi uulan. Pero mukhang di uulan. Mukhang init oh. Ganun pa leather jacket pa ako. Ano na? So, ina nga. So, ayun na nga. Hindi kami nakabay ng umbrella. Payong na clear kasi ang mahal. So, mama, no so hot. Mainit. Hindi mag-umbrella ka. Hindi tumagos. Kaso clear nga pala yun. So, ayun, hindi ko binili. Morning. I will walking by, then you just report your room numbers to me. Dito na kami sa may DIY pineapple. Ano ba yun? Gagawa ba tayo ng cake? Actually, di ako nakikinig kanina kasi nagpahinga talaga ako sa bus since puyat at aga namin nagising. Ayun, look. Wait lang. Going to upstairs and wash our hands first upstairs. Actually, di ko gets. Ano to? Parang, yan na yun. Wait. So, in-instruct kami na mag-ugas muna. Okay, ayan. So, yung mga yung pineapple daw yun. Charot. Cheese coconut, and this one is method cake. Seaweed B7. Seaweed B7. Ano yan? First payment. First payment. Unang bawas. Anong binili mo? Boba. Milk tea. Boba kasi. Boba. Yeah. Boba. 40 new Taiwan dollar. Magkano yun? Hati tayo dyan ah. Times 1.6. Hindi nga times 1. So, well, di ko alam yung name niya. Hindi ko alam yung food. Ayan.
Nandito na kami sa Yangmingshan Park. And inaayos namin yung tripod. AKA Ano? Siraw. Flower. Siraw flower something. Kasi yung sa Cebu, gantong-ganto eh. Bale, napunta lang kami sa Taiwan. Nag-inarte, naglayo pa. And wala pa akong nakikita maganda. Wala pa nakikita magandang part. I miss. Ayan, dyan tayo, dyan tayo. Tamsui Fisherman's Wharf. Yan, actually bridge lang siya. Parang actually di ako nakinig kanina eh. Natulog lang rin ako sa biyahe. Madam, parang pagod na pagod kapag kagising mo group picture na naman. So yan, sa wakas natapos na rin yung group picture na yan. And ito lang naman siya. Wait, napagod ako. So ito lang naman siya. Isang picture spot na naman. Picture spot, may ganun ba? So anyway, yun, ito na yun. Isang oras kami dito. Tamang hanap ng angle. Tama, tingnan nyo. Si Freddy Aguilar, oh. Arte, oh. Talo tayo. Ha? Pinanganap ko mo. Talan tayo. So, patumal. School pools are available So, there. sabi ni John, papunta na kami sa Tamsui And Old Street. There is everybody go there, and actually ano there's yun? only one spa, Food- only one spa food where trip we and can be ano, dropping off and pick it up. Siguro Okay, shopping. so ganun. we will be So, drop sana off and pick may up mahanap at the akong same bagong case. price. Kasi sinadya ko talagang Okay, I hindi will bumili give you ng case para dito one sa of the Taiwan. times so we So, can do yan. some shopping or So, andito na kami sa Tamsui Old Street and mag-food trip na kami. Actually, sabi, masarap daw yung iron eggs. At mamaya, pag nag-night market kami, baka doon ko itry yung stinky tofu na sobrang baho daw, kaya ang stinky, diba? Anyway, hanap tayo ng pwedeng kainin. Kasi gutom na ako. Ayun. Ito yata yun eh. Century eggs. Ano yan? Quail, iron eggs. Ewan ko, dito. The famous Old Street. And yan yung napakahabang ice cream. So, binili na namin yung quail eggs. And now, hindi ko alam ano to. Pero kumura ka. Ala! Quail eggs rin yun eh. Oh, look. Okay lang yan. Ito, fried squid ball and shrimp roll. So, ayun. Food trip muna. Oo, gusto ko yung shrimp roll. Try namin to. 15 each. Wow. So, ito yung shrimp roll. Actually, di ko alam ano yung sausawan nito. Picture mo na. Tingnan muna. Ayan. Di ko pa siya nalalasahan kasi di ko pa nalalasahan. Ang tagal ng shrimp breading to. Wala pa rin, oh. Mamaluk. Ang pretty taste rin. Ano na, look. Sarap. Kala ko literal chicken at sinapan ng garlic. Iba na. Okay.
Thank you! Ito na nga. Patikim, patikim. Mukbang na rin pala to eh. Hindi lang to travel vlogs. Uy, dami. Sarap. Mainit. Mainit. No. Ang sarap niya. So, Ito yung favorite ng mama ko. Hello, Kitty. Ang cute to. Ang maliliit to. Kabad na ako tumakit. Ano meron? Parang gusto nila yan. Yan. Ayoko yan. Hindi Coco din, oh. Coco. Isa pa to, isa pa to. Oh. Yung mga mahabang pila, iwasan natin. Guys, itong bubble tea. Ang sarap niya. As in, mas gusto siya sa Gongcha, ganun, sa Macau. Siguro yung brown sugar niya ang sarap. Timan mo ba? sarap. Wow. Grabe yung reaction mo dun ah. Sobrang ganda. Ang sarap. Actually, tapos na kami. And ayan yung bus namin. After nyan, doon na kami sa room and magpapahinga. Tignan mo to. Kawawa naman oh. So, ayun po yung end ng tour for today. Tomorrow, ang call time is 9 a.m. Ewan ko kung lalabas pa kami nito kasi pagod kami kaka-picture na drain na yung energy namin. So, if lalabas kami, baka magkaroon pa ng video mamaya. And if not, advance good night.